Tala sa ating good news, dalawang Dagupeño nagsauli ng cheque na nagkakahalaga ng 472,000 pesos. Alamin natin kung sino mga good Samaritan. Sa good news, si kwento mo Idol Tita Ronnie. Ang taong mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, mapagkakatiwalaan din umano sa malaking bagay. Ganyang katangian ang ipinamalas ng dalawang Dagupeño sa pagbabalik ng checking na pulot na may kabuuang halagang 472,000 pesos. Napulot ni June Posadas, isang foreman mula sa Sitio Tukok at Liberato Laigi, isang construction worker na residente ng Kalmay, Ilocano ang mga tseke sa kahabaan ng Tapuaca malapit sa boundary ng isang gasolinahan. Bagaman malaking halaga ang nilalaman ng tseke, hindi pa rin nagdalawang isip ang dalawa at agad itong dinala sa kinauukulan upang maibalik sa may-ari. Umani naman ang papuri sa mga residente ang kanilang ipinakitang katapatan at malasakit. Naway magsilbing inspirasyon ang kwentong ito ng katapatan, hindi para sa kasikatan, kundi bilang pagsunod sa tama at nararapat alinsunod sa ating moralidad. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.